Hi guys! Welcome back sa aking mini vlog. Naghahanap ba kayo ng dessert na pwede nyong ihanda ngayong Christmas or New Year's Eve? So, eto na ang aking special maha blanca or tibok-tibok. Bumili nga pala ako ng 1 kilo of fresh coconut milk. Tapos, nilagyan ko siya ng 2 cans of evaporated milk. Any brand po para mas lalong masarap ang ating tibok-tibok. Ayan, so next natin gagawin is maglalagay tayo ng 1 and 1/2 cups of white sugar. And then, imimix-mix natin yan. Pagkatapos, naglagay ako ng powdered milk, any brand. Tapos, 3 cups of cornstarch. Siyempre, imimix-mix natin yan. Sabi nga ni Mr. Nobody, mekus-mekus. Hi! Ayan, mix lang natin hanggang matunaw ang ating cornstarch. And then, mix lang. Tapos, maglalagay tayo ng corn. Pwedeng fresh corn. Or kung gusto nyo yung nakalata, na whole corn po ang yung bilhin. Ayan, mix, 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 mix. Sinindian ko na pala yung ating kalang. In a low heat lang. Medium heat lang po ang aking ginawa. Tapos, yan. So, mix lang. Hindi natin imimix siya lagi. Kasi ganyan po yung tibok-tibok. Lagi natin dapat siyang hihalo para magpapantay-pantay ang kanyang texture at makinis. Ayan, parang pag-ibig lang yan. Mix, mix, mix. Ayan na, so tinikman ko siya, so okay na sa akin yung sweetness niya. Kung hindi pa, pwede kayong maglagay dyan habang minimix nyo. So, ayan, nakikita nyo is medyo lumalapot na siya. Nagiging sticky na siya, guys. So, finally, ganyan po ang dapat niyang texture. Yung hindi na siya dumidikit sa ating kaldero. Ayan. So, luto na po yan, guys. Nilagay ko lang sa ating food container. Tapos, binarush ko siya ng coconut oil. Diba? Dali lang gawin. Tapos, super creamy niya, guys. So, you know what to do. Please like, comment, and share my video. See you on my next vlog. Bye, guys. Have a nice day.